Parang hindi na yata titigil yung ulan. Mama, i-text mo na mama. Padyak na lang sila. Ha? Tinext mo na? Oo, antayin na lang natin dito sa bahay. Oo, abangan mo na lang sa labas para may yung payong. Para may babayad sa padyak. Ayan. Lumabas na si Agong. Mrs. lumabas na. Okay mga ka-idol, welcome back to my YouTube channel, Idol Sarge TV. Yan po, magluluto po tayo dahil yung mga anak natin nasa paaralan. Ito po. Ayan, ako po. Ayan. Hello, kaway. Hello! Ayan. Luto po tayo ng ulam. Para pagdating ng mga anak natin, okay na. Ayan. Dito. Pansahog sa linaga. Nagigisi ay. Nagkintis. Akit pa kasi yan. Luto muna tayo. Si Ago mo. Nagliligpit ng mga gamit. Ay. Diyan ako adi sige sunod-sunod si Papa. Yan. Kami lang po dito sa bahay natira. Yan. Ito na yung buhay natin ngayon, mga ka-idol, pagkatapos mag-retire. Yan, bawi-bawi tayo sa kay Mrs. para hindi laging nakasimangot. Laging nakasimangot yung Mrs. Kaya tulungan muna natin sa pagluto, mga gawain ng bahay. Para, okay, so alright. What's up? What's up? Ayan, ang tilapia, ang ganda, ang bango. Malalaki. What's up? Sabi ni... Shoutout pala kay Sir Bercabs ng New York City. Salamat po sa iyo at sana po hindi kayo magsawang tumulong sa amin, mga vloggers. Ayan. Shoutout kay Boss Ninong TV. Ayan, salamat sa iyo, boss. Kasi dahil sa iyo, inendorso mo kami kay Sir Bercabs. Ayun, natulungan po kami. Salamat po sa pagtulong. Dahil nakilala namin si Sir Bercabs. Shoutout pala sa mga OFW sa mandako ng mundo. Shoutout kay Manny Joseph Oyardo, Pai Inar Oyardo. Kumusta po kayo dyan? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Shoutout kay Manny Alex Magalona, Dongski TV, passport po ng kanyang channel. Dongski TV channel. Dongski. Tapos po kay Marilyn Paris, ayan po, passport po ng YouTube channel niya. Marilyn Paris, Umbak Vlogs, Kabarbers Official, Chokits Vlog, ayan. Mga Burias Vlogger, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan at passport na rin po sa kanilang mga YouTube channel, mga ka-idol. Ayan. Kay, kay Ate Mali, Lixider Academy. Pasupport po sa kanyang YouTube channel, Lixider Academy. So, Alamid. Johans TV. Pasupport po niyang Facebook page, Johans TV at YouTube channel po. Alamid Striker, pasupport po ang kanyang YouTube channel, Alamid Striker.
Yan. Oh, away lang natin to. Susunog na. Susunod na. Ay, alis ka dyan Alis na. ka dyan na. Ano ka? Ano to? Alis ka dyan. Oh, tilamsik yung mantika. Maano ka. Yan, dito. Ang bango. Bango ng prinetong isda, tilapia. Hinihiwa-hiwa po para magkasya. Yan, budgeting. Budgeting ba? Para hindi tayo magkulap sa budget. Yan. Ayan. Hindi magkulap sa budget si Idol Sword TV. Yung ano po, ito po, ilalaga ko po yan. Ito ang pangsahog ko. Ilalagaw ko po. Ilan yun? Ito sa mga anak ko, ito sa akin at kay Mrs. Lahat At kay- ulo sa akin ah. Oo, ayun, may ano yan, oh, may isang ano, May isang. para sa iyo, isang buong pag-ibig. Yan, nagbago yung isip ni Agum, gusto surusantul. Para saan Ayaw to? ng linaga, kaya ito, yung ingredientes. Bawang, lagay natin yung bawang. Hindi ko na inugasan yung kawali dahil malinis naman. Oo. After ng pagprito, yan, hindi ko na inugasan. Malinis naman yan. Okay, sibuyas. Sunod. Tomate. Sunod, kamates. Lutuin yung kamates sa higit para lumabas yung tinatawag na lycopene. Good for the heart. Sa kwota. Pupok mo na. Ito na po yung mga ingredientes. Ayan, ilagay na natin yung Isda. isda. Lalaki. Apat pala yan. Pagkatapos, Lagyan mo lagyan na natin ng sabaw. sabaw. Tubig. Tubig. Kuha ka ng tubig. Ayan. Lalagyan mo na yung tubig. Ano natin yung damihan natin yung Sabaw. Tubig. tubig para marami yung sabaw para marami mahigop. Ma'am. Antayin po natin kumulo. Oh. Kumulo. Bago ilagay yung gulay. Bago ilagay yung Gulay. talbos ng ng kamote. kamote. Yan. Okay, pagkatapos mga ka-idol na kumulo yung isda, ilagay na natin yung tingnan nyo, kumulo na. Unang kulo, yan. Ilagay na natin yung talbos ng kamote. Kamote. Talbos ng kamote. Mabitamin na to. Masustansya yan. Mm-mm. Ayan. Sabay natin lagyan ng asin. Asin. Kunti lang muna yung asin. Para ma-estimate natin mamaya pagtikim natin dito, kung kulang dagdagan. Ayan. Kung kulang yung alat, dagdagan natin ng asin. Kung okay na, di okay. Kaya dapat kunti lang mo ng asin. Kung napapansin nyo,
hindi po ako naglalagay ng seasoning. Kasi pag linalagay ko ng seasoning, sumasakit yung tiyan ko. Kontra sa ginhawa ko, sa karamdaman yung seasoning. Wala naman akong sakit, kaya lang hindi ako sanay sa seasoning. Kaya pag nagluluto ako, walang seasoning yan. Ano lang yan? Asin Asin, mga ingredientes, yun lang. Mga sibuyas, bawang, ayan, yun lang. Asin lang, yung pampalasa ko. Ayan madali kasing maluto itong itong talbos ng kamote. Ayan, luto na yun Sarap na yan Tikman po natin. Okay na. Gutom na daw siya. Yung apo mo. Gutom na. Okay na, maluluto na anak. Maluluto na. Pakaluto. Di kain ka na. Gutom na daw siya. Ay. Ang niya, ng tiyan, madaling magutom. Yan. Maya-maya, hahaanguin ko na to. Yan, malapit nang maluto yung talbos. Lutuin natin para sigurado. Pag madali na po nating hanguin yung ilagay natin tong kalamansi juice. Yan, para medyo may asim-asim. Okay na yan. Ayos na yan. Hanguin na natin. Ito yung patolder. Okay. Ayan. Ito na po yung ulam natin. Sinabawang isda. Yan. At prinitong isda. Kasi yung mga anak ko mahilig sa prito. Ako naman gusto ko may sinabawan. Okay. Ayan po mga ka-idol. Tapos na po tayong magluto. Pahinga lang ako ng kunting oras. Kaya minuto. Maliligo na po ako para magsundo na naman ng mga anak ko galing eskwela. Susundo na naman tayo sa mga estudyante natin para makatipid ng pamasahe. Ayan, madami kasi tatlo yung estudyante ko, tatlo eh. Kaya susundin natin, motor lang gagamitin natin para makatipid tayo ng pamasahe para maano yung budget natin. Makaabot hanggang sa pensyon ko na naman. Ayan. Ayan po mga ka-idol, balik tayo. Nakaligo na po ako. Susundo na sana ako sa mga anak ko, kaya lang biglang umulan. Biglang umulan. Umano sa Kaya baka hindi ko masundo yung mga anak ko. Pag hindi tumigil yung ulan, hindi ko masusundo. Sasakayin ko na lang sila sa padjak. Baka mabasa pa. Okay. Ayan, yung langit makulimlim. Parang hindi na yata titigil yung ulan. Mama, i-text mo na mama. Padjak na lang sila. Ha? Tinext mo na? Oo, antayin na lang natin dito sa bahay. Oo, abangan mo na lang sa labas para may yung payong. Para may babayad sa padjak. Alis na Ayan. Lumabas na si Agong. Mrs. lumabas na. Ayan, mga ka-idol, na lamang po tayo sa bahay magtatambay dahil ito na po, apo ko, ang kulit. Ang kulit. Dito na lamang po tayo sa bahay magtatambay. Antayin yung mga estudyante natin galing eskwela. Tapos kain na tayo ng pananghalian.
Shout out po pala sa mga OFW. Manda ko ng mundo, lalong-lalo na kay Sir Berkabs, Secret Marahal. Ano yun? Salamat po sa inyong tulong at sana lagi pong malusog ang iyong kalusugan para marami pa po kayong matulungan. Shout out pala kay Boss Ninong TV dahil sa kanya nakilala namin si Sir Berkabs, Secret Marahal. Ayan. Shout out pala sa mga mga kaibigan kong OFW, Hatbib ko sa Saudi Arabia, kay Jonalyn Pabias nasa bansang Oman. Yan. Kay Kuya Joseph Uyardo nasa bansang Hong Kong. Kay Pai Inar Uyardo nasa bansang Hong Kong. At sa shout out rin pala sa mga sanan ng aking asawa, Maricon Dangkalan Arbolente at sa kanyang mga pamilya. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Shout out po sa Biriglaan Groups, sa The Friends. Ayan. Sa lahat ng kaibigan ko dito sa Bayan ng Bato at saan man dako ng ibang probinsya pa. Salamat sa inyong mga kaibigan ko, mga classmate ko. Ayan. Kaya shout out sa inyong lahat. Okay. Ngayon po mga ka-idol, hanggang dito na lamang po muna ang aking video dahil yung ulan hindi na tumitigil. Kung hindi naman malakas yung ulan, kaya lang hindi tumitigil. Dito na muna tayo, dito na muna po ang aking video. Sa susunod naman, next video na naman po tayo, abang-abangan po ninyo ang aking mga video at sana po hindi kayo magsawa sa panonood ng aking video. Mulit-muli, salamat po Sir Berkabs, Secret Marahal sa iyong tulong. Again, it's me, Idol Sarge TV. Laging nagpapasalamat sa inyo. Sana lagi kayong malusog sa pang-araw-araw. Mga ka-idol, salamat sa mga viewers ko, mga ka-idol ko, salamat sa inyong mga suporta. Sana hindi po kayo magsawa sa panonood sa mga video ko. Okay, I love you all. Subscribe to my YouTube channel, Idol Sarge TV. Like and share. Comment below para mag-improve po ang ating mga videos na susunod pa.